What's out? My name is Djmarch barios. Subscribe my YouTube channel. Follow my Instagram. Like my page, Djmarch barios. Andito po tayo sa Tubigon, Bohol. Yeah, Philippines. Mabuhay. And God bless to all of you. Mahal po ko kayo. Yeah. Routine my follow and my Instagram to my YouTube channel every day. Very happy and humble instead. Yeah. Go to my place here in Bohol. Very soon, papasyal po ko kayo kahit saan kayo dito. Makikita po kami ni Tarsiers, ang pinakamaliit na monkey sa buong Pilipinas at sa buong mundo at sa Philippines. Tingnan ko kung makain ba yon o hindi. Yeah. Break it down, yo.